Dear love, kung usaping kutis ang pag-uusapan, for sure hindi papahuli tayo mga Pinoy. Rejuve, Gluta, Kojic at Drip. Ilan lang yan sa mga medications na maikakabit natin kapag pinag-uusapan ng kutis sa panahon natin ngayon. Sorry na kasi lumaki rin naman ako sa ideyang kapag maputi ka, ikaw yung maganda, ikaw yung bida. Pero kay Ber, anong magagawa ko, di ba? Kahit anong pahid ng whitening lotion at lagok ng kung ano-anong pampaputi, bumabalik pa rin ako sa aking morenang kutis. Na di nagtagal, mas minahal ko na rin. Ito rin ang dahilan kung bakit na-inlove sa akin si Mike. Na mahal ako. Pak, di ba? Morena beauty. Oh Mike, nakauwi ka na pala. Kasama mo na ba ang girlfriend mo? Opo ma. Han, halika. Siya ang girlfriend mo? Akala ko ba? Ma, si Jayla nga pala. Han, this is my mom. Hello po, tita. Ako po si Jayla. Nice to meet you po. Hindi mistisa? Or kagagaling mo lang sa beach, iha? Opo, tita. Morena po talaga ako. Pinay power ang atake. Okay. May itsura naman, pero pwede na. Ma, bumili kami ng cake ni Jayla. Han, halika, pumasok ka. Welcome ka sa bahay namin. Wow! Ang ganda pala nitong bahay niyo, Han. Ang laki. Oo, dahil lahat yan sa pagmamodel ni Mike. At syempre, mga sakripisyo namin sa kanya. Talaga, Han? Nagmamodel ka rin noon? Oo, Han. Hindi ko lang nabanggit sa'yo pero matagal na yun. Han, sandali lang ha. Papasok lang ako sa kusina para ihain tong cake. Sige, Han. Have a seat, iha. By the way, saan naman kayo nagkakilala ng anak ko? Nagkasama po kami ni Mike nung college sa isang subject. Hanggang sa naging magkaibigan po kami at nahulog sa isa't isa. Ganun ba? Nakakagulat lang kasi na iba na ang taste niya sa mga babae. Po? What do you mean, tita? Han, wait lang ha. Gusto mo ba ng juice? Kahit ano na lang. Ang sipag po talaga ng anak niyo, tita. Ay, oo naman, masipag talaga yan. Alam mo ba, nung bata pa yang si Mike, isinasali ko yan sa mga casting calls at commercials. Napaka-cute kasi na bata. Minsan naman, nag-extra din sa mga pelikula. At minsan na rin yan nakapasok sa isang reality show. Oo nga po, tita. Nabanggit po sa akin yan ni Mike. At palagi siyang nasa pictorial. Kaliwat kanan ng audition, o diba? Sayang nga lang dahil hindi siya na-discover para maging artista. Pero hindi ko pa rin binibitawan ang pangarap ko para sa kanya. Sayang nga po. Kaya nga mataas ang pangarap ko sa anak ko. Maging sa pagpili niya na mapapangasawa. Gusto kong magkaroon ng mistisong apo. Kasi paano kung moreno, diba? Alam mo naman sa atin, pang supporting role lang yung mga ganun. Oh yes, alam ko sa sarili ko na maganda ako, no? Bakit? Nadinlustre lang ang atake. Pero alam ko rin naman na hindi lahat, ma-appreciate ang morena beauty na meron ako. Masakit lang dahil isa si Tita Nelda, na nanay ng boyfriend ko sa mga taong yun. Gayunpaman ay nananatili akong totoo sa aking sarili at naniniwalang pasasaan ba at maa-appreciate rin ni Tita yung gandang meron ako. Sus mio de Diyos! Ano bang suot yan? Two-piece? Opo, Tita. Nasa beach naman po tayo at ito po yung pang-swimming ko. Ay, Diyos ko naman, Jayla. Ang two-piece ay binabagay sa taong nagsusuot. Bagay naman po, Tita. Oh, di ba? Pang Victoria's Secret ang atake. Anong bagay? Tingnan mo nga yung itsura mo. Mukha bang bagay yan? Ang itim-itim pa ng singit mo. Jayla, magpalit ka nga at naaalibadbaran ako, ha? Dilaw pa talaga ang suot mo. Lumilitaw lalo yung pagkaitim mo. Anong nangyayari dyan? Ay, paano ba naman tong girlfriend mo? Nagsuot ba naman ng two-piece? Buti sana kung bagay sa kanya, anak. Oh, bagay naman Han, you're so hot. Che! Hindi maganda sa paningin ko. Bagay lang yan sa mga mapuputing tulad ko. At hindi siya ganon. Kaya sige, magpalit ka.
Bago pa ako mawala ng gana dito, ha? Ma, wala namang manghuhusga sa kanya dahil lang sa suot niya. Tingnan mo, lahat nakasando at two-piece lang. Ang pangit naman kung magmamahaba siya dahil lang hindi niya gusto yung suot niya. Pero ayoko! Ayoko! Ma, please. Ay nako! Bahala kayong pagtawanan, ha? Makaalis na nga. Nakakainis! Hindi ba bagay, Han? Kung masagwa talaga, edi magpapalit na lang ako. No! Han, bagay na bagay sa'yo ang suot mo. Di ba nga, kasama mo pa ako sa pagpili niyan? Huwag mo na lang intindihin ang sinasabi ni Mama. You are gorgeous, okay? Look at me. You are beautiful. Han naman eh. Kaya araw-araw ako sa'yong napofall. At araw-araw din akong nai-inlove sa'yo. My gorgeous morena girl. My morena girl, my morena. Oh, sorry ka. Hanggang sana all ka na lang dyan. Pero tama kayo. Napakaswerte ko talaga kay Mike. Dahil bukod sa gwapo at yummy siya, ay talagang pinaparamdam niya sa akin na mahal niya ako. At aaminin ko, kaya ako mas minahal ang kulay ko dahil na rin sa kanya. Sabi ni Mike mas gumaganda ako sa morenang complexion ko. Ang saya ng swimming kahapon. Sana maulit po yun. Wow! I'm happy ha, nag-enjoy ka. Han, di ba nagpa-picture ka kahapon sa beach? Patingin nga ako. Na kay Mama yun, Han. Alam mo naman ako, di ba? Madalas kong nakakalimutang mag-picture. Ay, sayang naman. Oh, kung gusto mong makita, check mo na lang sa account ni Mama. Palagi namang nagpo-post ng picture yun. Alam mo na, feeling bagets. Ay, sige, titignan ko. Scroll. Huh? Bakit ganito? Oh, bakit, Han? Bakit may takip ng emoji yung mukha ko sa picture? Ha? Patingin niya. Ito, tingnan mo. Oo nga, no? Baka naman nagkataon lang. Kilala mo naman si Mama, mahilig maglagay ng kung ano-ano. Baka di niya napansin. Hindi eh. Hindi lang isa. Lahat ng picture ko nakasama kayo may takip oh. Yung ibang picture clean up pa. Bakit ganito? Ayaw ba akong ipakita ni Tita Han? Ay naman, maging sa picture kinakahiya niya ako. Pasensya na, Han, ha? Ganito, kakausapin ko na lang si Mama. Intindihin na lang natin. Kilala mo naman yun. Kumpirmado, hindi ako bet ni Tita. Pero hindi ko naman basta-basta isusuko si Mike. Lalo pat nagbabalak na kaming magpakasal. Nagdaan ng mga buwan at nagpatuloy ang pakikisama ko sa nanay ni Mike. Nahalatang halata na hindi ako gusto nang dahil lang sa pagiging morena ko. Han, tingnan mo tong picture na to. Uy! Ang bata ko pa sa picture na yan, ah. Saan mo nakita? Dito, sa photo album niyo. Kaya naman pala. Saang lugar to, Han? Ayan, sa may Makati yan. Ito yung time na pinasok ako ni Mama sa isang studio para mag-audition. Kailangan kasi nila ng chubby at cute na look. Ito yun, ako ang napili. Pinanggigigilan pa nga ako ng mga staff dun eh. Uy, talaga? Naku, kahit ako manggigigil sa'yo eh. Grabe ang pula ng pisngi mo dito oh, tignan mo. Uy, mapula pa rin naman ang pisngi ko ah. Siyempre naman. Pero iba pa rin yung bata ka sa picture. Ang bonjing mo pa dito oh. Ang sarap kurutin ng pisngi. Ikaw kurutin ko dyan eh. Ano ba? Gabing-gabi na ang iingay nyo pa, ha? Parang mga pusang naghaharutan lang sa bubong? Ay, sorry po tita. Si Mike po kasi. Sinisisi mo pa ako ah. Sorry na, Ma. Mike, pwede mo ba akong ikuha ng tsaa? Sige po. Han, wait lang ha. Oo, sige lang. Nakita mo pala yung photo album ni Mike? Opo, tita. Ang liit pa nga po dito ni Mike. Maliit pa lang pero malakas na po ang dating. Bata pa lang kasi ang anak ko, gwapo na. At yun din ang gusto ko sa magiging apo ko. Alam mo, Jayla, huwag ka sanang magagalit ha. Bakit po, tita?
Sa tingin ko lang, hindi rin kayo magtatagal ng anak ko. Hahanap at hahanap din siya ng mestiza na kagaya ko. Nakita mo na ba yung dati niyang ex? Hindi pa po. Ay naku, kung makikita mo lang yon, wala ka pa sa kalingkingan niya. Napakaputi. Kaya laking panghihinayang ko nung maghiwalay sila. Magkakaroon na sana ako ng apo na pwedeng ipasok sa showbiz dahil sa parehong artistahin ng mga magulang. Kaya lang, ayan, dumating ka. Mabuti nga. May sinasabi ka? Wala po, tita. Gaano man kabuti ang isang tao, ay tila may hangganan talaga to. Ito ang unti-unti kong nararamdaman kay Tita Nelda. Pero sabi nga nila, kung hindi ako matatanggap sa santong dasalan, pues, doon na tayo sa santong paspasan. Ay naka friend, sa mga kwento mo sa akin, halatang halata na di ka bet ng future mother-in-law mo. Diba? Magpasalamat ka na lang at talagang haling na haling sa'yo itong si Mike. Pero ang hindi okay sa akin, yung ipinaparamdam sa akin ni tita na hindi niya ako gusto. Dahil lang sa kulay ng balat ko, ha? Feeling ko tuloy ang pangit ko kapag kaharap ko siya. Ano? Napaka naman. Oo, ang gusto niya, mestiza din na magiging partner ng anak niya. Kung ano-ano pang sinasabi niya. Na kesyo masyado raw pogi ang anak niya. Nakawawa raw ang magiging apo niya kapag naging kakulay ko. O idagdag mo pa yung tingin niyang parang nandidiri sa buhok kong kulot. Grabe naman ang soon-to-be mamita mo. Masyadong racist sa kulay. Minamaliit ang mga morenang Pilipina. Hindi niya ba alam na ang gandang yan tinitingala sa Miss Universe? Sinabi mo pa. Anong plano mo niyan? Makikipag-iwalay ka kay Mike dahil sa nanay niya? Hoy, hindi no. Mahal na mahal ko si Mike. Sus? Hindi ko hahayaang maapektuhan ng relasyon namin dahil lang sa sinasabi ni Tita Nelda. Ano? Te, magpapabuntis na ako sa jowa ko. Total ready na rin siya eh. Ano? Oo, you heard me right? Isusuko ko na yung bataan ko para wala nang atrasan. Wala nang hiwalayan. At sa endgame lang matatapos ang lahat. Susurpresahin ko si tita sa paraang hindi niya inaasahan. Re-regaluhan ko siya ng isang apo. Baliw ka talaga. But, I love it! Grabe ka magalit, friend. Parang kutis mo nakakasunog. Talagang magpapabuntes para lang manginis. Hashtag, ganti ng api. Ganti ng api! Upo po kayo. Ano ba yung sasabihin nyo? Bakit parang napakaseryoso naman ito? Han, sabihin mo na. Ma, I'm very happy and excited sa balitang ito. Actually, matagal ko na itong gusto at sa wakas, eto na. Matagal mo nang gusto? Ano? Nakapasok ka sa Big Brother house, anak? Oh my God, anak! Talaga ba, anak? Ay, Diyos ko. Ma, hindi po yun. Ha? Ano? Magiging lola na po kayo. Ma, buntis na po si Jayla at sa wakas magiging daddy na ako. Diyos ko! Diyos ko! Ay, Ma! Mama, okay lang po ba kayo? Mama? Opo, Mama. Hindi po ba kayo masaya na magkakaapo na kayo sa akin? Sa'yo? Ay, Diyos ko! Binabangungot pa ako! Hindi ba nga po, palagi nyo nababanggit sa akin na gusto nyo pong magkaapo? Kaya ito, binigyan na po namin kayo ng apo. Pero... Hayaan nyo na, Mama. Magugustuhan nyo rin naman po yung apo nyong moreno. Tsaka Ma, natutuwa po akong makita na close kayo ni Jayla. Ang cute yung tingnan habang nagbibiroan kayo. Anak, Diyos ko naman! Ma, ba't naman kayo naiiyak? Kasiyahan po yan, Mama, di ba? Tears of joy, di ba? Ay, Diyos ko! Sandali at nahihilo ko. Ay, gusto ko munang matulog. Naging mabilis ang paglipas ng mga buwan at naging madali rin sa akin ang pagdadalang tao. Inalagaan ako ng husto ni Mike at kitang-kita ko sa kanya ang pananabik na makita ang panganay na anak namin. Ang tanong na lang,
ay anong kulay ang magwawagi? At ito na, dumating na nga ang exciting part. Ang kapanganakan ko sa aming anak na si Ethan. Man naman, sayang yung punta natin dito sa ospital kung hindi nyo sisilipin si baby Ethan. Tara na, saglit lang to. Ay, hindi na. Dito na lang ako, anak. Mama naman, tara na. Hi, Mama. Hi. Oh, lumapit po kayo para naman makarga niyo si baby Ethan. Hindi na. Nakikita ko naman dito. Han, si Mama magtatampo talaga itong si baby Ethan kay Mama Lola pag di niya siya nilapitan. Oh ma, sige na. Huwag ka nang mahiya. Ay. Sigurado ka ba? Siyempre naman ma. Apo nyo yan. Sige na, lapitan nyo na si Ethan. Mistiso ba anak? Tulad ko at ng daddy mo? Ma, morenong chinito. Kargahin niyo po. Baby Ethan, andito na si Mama Lola. Kakargahin ka na. Moreno? Ay, Moreno! Mike! Dear love, wala nang nagawa ang binan ko, kundi tanggapin ang kanyang apo. Labag man sa loob niya pero wala na itong atrasan. At katulad ng inaasahan, malakas ang dugo ko. Kaya naman nangibabaw ang pagiging moreno ng aking anak na si Ethan, na ayaw niyang mangyari. Nung una hindi ito matanggap ni Mama. Pero sa paglaki ng anak ko, lumabas ang kagwapuhan nito. Tulad ng kanyang ama. At alam niyo ang nakakatawa? Gustong-gusto na siya ni Mama. Ipinagmamalaki, ipinagyayabang. At ang sabi pa nga, may pag-asa na raw na mag-artista kahit moreno. Nakakainsulto, di ba? Namamahalin niya lang ang apo niya dahil sa itsura nito. Pero paano kung hindi gwapo? Itatakwil niya. Kaya naman nung makaipon kami ni Mike, ay bumukod kami ng bahay. At naiwang mag-isa ang biyanan ko. Pero kahit na malayo kami, ay patuloy pa rin niyang sinasabi na sa paglaki ng apo niya, ay magiging artista ito, tulad ng pinapangarap niya.